Kaya ka talaga mo sa pag-buming siya. Ako po ang pinakainat at pinakastansa ni Igwa po kami ni Screenshot. Wait lang. Pagmano kayong... Ikalabing-4 ng Mayo ngayong taon, nag-viral ang video ng isang grupo ng kababaihan na sangkot sa panggugulpi sa isang dalagita. Ang dalagitang nakaputing damit, nakasalampak na sa kalsada habang sinasabunutan ng 3 babae. Hindi pa nakontento ang babaeng nakasandong itim. Hinawin nito ang buhok ng biktima at bigla itong sinampal. Sa pangalawang kuha naman ng video na ito, naulit muli ang panggugulpi sa biktima sa loob pa mismo ng sementeryo. At ang nakakalungkot pa rito, may mga batang nanonood na animoy sanay na sa ganitong eksena. Ang babaeng ginugulpi ay ang 13 anyos na si alias Rose. Ito ang Riverside. Ayon sa kanya, bago pa mangyari ang pangalawang pangbubugbog sa kanya noong Abril, ay pumunta sila dito ng kanyang mga kaibigan para maligo. Maliligo sana po kami ng mga tropa ko doon. Tapos po, nagkasarabatan po kami. Doon na po, nilatod tabi nila ako. Tapos sinabunutan na. Tapos may nagsarabay na po, nagduko lang ako. Kwento niya, hindi na niya nagawang lumaban dahil may dala umanong kutsilyo ang mga nambugbog sa kanya. Wala naman pa ako labang kasi po may dala po silang jubilisa po. Tapos may kutsilo silang ganito kahaba. At habang paulit-ulit na nangyayari ang panggugulpi kay Rose, walang kaalam-alam ang kanyang mga magulang na ganito na pala kalala ang sitwasyon ng kanilang anak. Ano yung naramdaman mo nung mga oras na yun? Nung pag-uwi ko po, umiyak lang ako kay mama. Gusto ko man po sumubo kaso si Kuya naman po yung mga nagsasaktan. Kasi po nagbanta na yung Ano sinabi? naganti pa daw po. Si Kuya daw ang pupuruan. Ayoko na po. Maranasan ni Kuya, naranasan ko din. Kaya tiniis mo na lang na ikaw ang bugbugin nila. Pero kahit anong tago ni Rose sa kanyang mga magulang, walang sikreto ang hindi nabubunyag. Wala silang karapatan na dampiyon ang anak ko. Ngayon, nabali-balitaan ko, ano yung anak ko. Didimanda ko sila. Nung makita namin yung video, iyak nang iyak ako kagabi. Dahil nakita ko yung apo ko na nakatalungmok na, ginugulpi pa nung tingtutulungan pa nila. Dahil sa sinapit ni Rose, emosyonal na dumulog si Marisa sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico para humingi ng tulong. Gusto ko talaga sila makausap, kaya lang, kumbaga wala kami malalapitan kung kanino kami hihingi ng tulong. Kumbaga wala man talaga ako alam, madam. Nananahimik lang talaga kami. Kahit yung anak ko nagsasabi, huwag ka na mama mag-alala, ayaw ko ng gulo. Iiwas na lang ako sa gulo, sabi niya. Wala man yan kasalanan, bakit yan? Noong araw din na iyon, agad kami nakipag-ugnayan sa DSWD Region 5. Eto naman partner, para sa maaaring tulong, makakausap natin si Miss Emily Mendoza, ang Social Welfare Officer 2 ng DSWD. Apo, Ma'am Emily. Sa mga pwedeng gawin po doon ay patawagan, kausapin itong mga minoridad kasi bakal alam lang yung mga rights nila. But the consequences of their actions ay hindi po nila alam or may limitation lang. Mas maganda po na alam po na magkaroon po ng dialogo between the minors, both the victim and those, the mga offenders, and with the parents. Ipinaliwanag din ni Dr. Camille Garcia, isang psychologist, ang mga posibleng dahilan kung bakit nasasangkot sa ganitong gulo ang mga kabataan. Siguro bilang isang psychologist, pagdating
kasi sa sinasabi natin mga juvenile age, yung post-pubertal to teenagers, meron talaga kasing sabihin na natin, may mga pagkakataon na yung mismong brain development hindi pa talaga fully developed. Kaya from hormonal imbalance to yung mga sabihin na natin confusions sa brain, kumisan pag talagang may mga pagkakataon na yung rage masyadong matindi to the point na madaling magagalitin, irritable, hindi sumusunod. Kasi parang nandun yung feeling nila, tinetest nila kung paano sila magkakaroon ng sense of independence. However, alam mo, kung tutuusin, kung matindi yung pangaral ng mga magulang, hindi naman din talaga ito aabot. Sinubukan din naming makipag-ugnayan sa mga magulang ng mga dalagitang nambugbog kay Rose. Pero isa lang ang sumagot sa aming tawag. Nasa kabilang linya na ng ating telepono, si Ana Istoye, ang lola ng isa sa mga babaeng nanakit umano sa anak ninyo po, nanay. Si Yana po, na apo po ninyo, ay chinat po ninyo. Opo. Patungkol po dito sa nangyari. Ano po yung sagot niya? Sabi niya, may screenshot po daw siya ang pangyari. May screenshot. Nabuli daw po sila ng biktima. Dahil nangyari ang gano'n na paranakit. Nanay, nandito po yung nanay ng biktima po ng pambubugbog. May nais po ba kayong sabihin sa kanya? Madam, ako po yung isa sa nang bully sa anak mo. Pasensya na po. Ako na pa humihingi ng tawad para sa kanya. Para tayong magulang po. Anong gusto niyo rin na sabihin sa kanya? Sana yung anak niya, disiplinahin niyo naman na maayos. Kasi alam ko, dinidisiplina ko naman talaga po yan. Para tuluyan ng mapanatag si Nanay Marisa, ora mismo kaming nakipag-ugnayan kay Barangay Captain Michael Rodrigueza para pagharap-harapin ang mga sangkot sa pambubugbog kay Rose. Formal na sinimulan ni Kapitan ang pag-uusap. So yung kinadin ko dyan po para masuy-suy ka kung ano talaga puro ang problema. Tako niya nga binugbog, niya nga nagbugbog. Niya nga ta binugbog ka nung kuning Nag-iba po sila ng account po. Tapos ako po pinag-wait. Hindi po ang ganing fake account. Siya po iyan. Halata po sa mga tigparasabi niya sa mga post niya. Mahal ka. Ang pinag-anak post din May tig-chat po siya ulit na di daw siya pupundag at di daw siya nakabalas. Ha? Ikaw, barkada mo. Nag-chat ka sa Naging mainit ang tensyon sa loob at nagkasagutan ang mga dalagita. Pakanong nasa kapusan ka, pero sabi ko, mag-ayos sa nakita. Ang gusto ko naman, niya nga talaga po sa binugbog niyo siya. Pinakastan man po kami sa... Ako po ang pinakainot ang pinakastan sa nilo. Ika nag-agdagi manong-manong, malo ka. Maya-maya lamang, hindi na rin nakapagtimpi si Marisa at ang kanyang mister na si Tope. Hindi kita para ma-settle yan niya. Kung pakali ka mo kita ron, nag-uulog pa yan ka. Wala naman, kung nawala ng kalaban-laban, pinaka-anak ka ba? Maya-maya lamang, Sa nangyari yan to, nag-walk out si Tope. niya nga talaga po sa puntong binugbog niyo nga rin siya. Or nag-provoke sa inyo. Pero kinalaunan, bigla itong bumalik. Kaya anong niyo sa bilang biktima sa akas niyo? Ang gusto ko lang talaga ka, magpalagot ang hindi yung pag-ano mo sa akas ko. Gusto ko yung pastanin na. Anong klaseng panagot yan? Yung ano lang na sila, di na sila mag-upo na basta nila tapos sana din na pag-ibo sa ibang tao. Nung una, ayaw makipag-areglo ng mga magulang ni Rose. Ngunit sa bandang huli, ay nakipag-areglo na sila sa isang kondisyon. Hindi lang po. Hindi. Para at least maiwasan ta. Kung ano man mangyari, ikaw managot. Kung ano man mangyari hindi, nagrobo, ikaw man managot. Ayon sa kanilang pinirmahang kasunduan sa barangay, mananagot ang 5 dalagita kung may mangyaring masama kay Rose. At kung may mangyaring masama sa 5 dalagita, si Rose naman ang mananagot dito. Ang matagal ng girian ng mga dalagita, ngayon
ay natuldo ka na. Dahil sa ating mabilis na pagtugon sa kanilang problema ay malaki ang kanilang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Pasalamat ako sa Ako Bicol dahil tinulungan nyo kami sa ganitong pagano sa kay Christ. Saka lalong-lalo na kay Madam nag-ano sa amin, saka doon sa isa di ko nilalayon. Pakisabihin mo na lang maraming salamat dahil sa Ako Bicol pagtabag nyo sa amin. Kung hindi, wala talaga ako kuya malalapitan. Magpapasalamat po ako sa mga staff ng Ako Bicol, lalo na po sa nagtabag po sa Apusko. Maraming salamat. Hindi biro ang maging biktima ng bullying at walang sinuman ang dapat na nakakaranas nito. Maswerte si Rose dahil mayroon siyang nanay at tatay na gagawin ng lahat mawala lang siya sa ganoong sitwasyon. At isa lang ang masasabi ko, mahalaga na magkaroon ng open communication sa mga magulang dahil sila mismo ang unang sasaklolo sa iyo sa oras ng iyong kagipitan.